Ayan guys, papasok na tayo ng bamboo plantation. Ayan o. Ayan, dito kami dumaan. Doon. So, no face mask nakalagay dun eh. So, wala tayong face mask. Ay, walang tao. So, ayan. Ayan, ito po ang entrance. Ayan. So, may gate na sila. Ayan. So, ipapasok. So, tara. Tour ko kayo. So, ayan guys. Nandito na tayo. At, nasa loob na tayo. So, nakapasok tayo sa loob ng area ng bamboo plantation. Masahit ko lang sa inyo, ano. Meron, dahil sa COVID-19, nagkaroon ng hand washing area ang bamboo plantation. Ayan, no. Alright, ayan, no. Yan, hand washing station. Ayan. So, nasaan ang tubig? Knock-knock. Tubig po, saan? Saan? Hindi siya tanggal. Wala pang tubig. Andito pala yung takaan. Ayan, no. Dala ka sarili mong tubig, ganyan. Kailangan pala may dala tayong sariling tubig. Doon tapos doon hugasan. Yan. Walang libreng tubig. Alright, ayan o. Malawak din to guys. Parang, ewan, hindi ako nagkakamali. Parang 2 hectares to eh. Kung hindi ako nagkakamali ha. Ayan. Excuse me po. Ayan no. So, sari-saring uri ng kawayan nakatanim dito. Siya makikita nyo dito yung mga disenyo, mga iba't ibang style ng kawayan. Ayan. So, may mga pangalan na din guys. So, for example, ayan. So, ito. Ayan, dyan kayo. Dito kami. Ayan o. So, may pangalan guys. Ayan o. Buddha Belly. Ayan o. Buddha Belly. Ayan. Si Buddha pala ito eh. Si Buddha. Hindi daw kaya. Lagyan Ano mo kaya ng trip ya, bakit Buddha Belly siya? Hindi ko alam eh kung may ano bakit Buddha Belly yan. So dito tayo sa may yellow. Ayan, alam ko to eh. Ito yung ginagawang ano eh. Yung Malaguna to. Yan yung ginagawa nilang guys na ano na kataguan sa pambis. Alam mo yung pag namimingwit ka ng isda. Yan yung ginagamit namin. Nung ako'y bata pa. Eh, so ito makikita niyo yung dilaw na kawayan. Ano ba tawag dito? Hindi ko alam eh. Yellow bamboo. Gumawa ng sariling pangalan. So, ayan. Ayun, no, ang loob. Tara, ikutin natin. Alright. Hey guys, what's up? Magandang hapon. Dito tayo sa bamboo plantation. Dito po sa Bayan ng Gloria. Ayan. Dito po sa Barangay Malubay pala. Ayan. Tignan nyo. Pasahit ko sa inyo yung paligid ng bamboo plantation. Alright. Ayan. So, sari-saring puno po ng kawayan na nakatanim dito. Ayan. So, may tinikan. May, basta marami. Hindi ko alam. Ayan o. Meron din silang bangko. Ayan. So, kapag gusto nyo magpahinga. Excuse me po. Ay, inuubo. Ayan. Ayan, so ito yung mga bagong tanim pa na kawayan. Mga bata pa. Mga kailan lang yan tinanim. Ito yung mga matatandaan ng tanim na kawayan. Yan o. Yan. So, meron dito silang, yan, yung mga matatandang kawayan. So, meron silang receiving area. Ayan, makikita nyo. Diyan lahat pupunta yung mga dumarating na bisita. So, dahil walang tao dito, wala tayong attendance. Ayan. So, trespassing tayo dito. Bumusina naman tayo bago tayo pumasok. So, nakalagay dun sa gate. No face mask. No face shield. No entry. Wala tayong face mask. Walang tao eh. Kaya entry tayo. Alright. Yan. So, pasyal ko lang kayo, no? Ayan. Alright. Ayan. So, meron sila ditong mga bagong seedling ng kawayan. Ayan. So, pag malago na to, maganda na. So, nililipat nila. Alright. Meron din silang, hindi ko lang alam to kung kalamansi ba to or lukban or suwa. Ayan. Alright. Ayan o. Ayan o. Mahawan dito, mahawan. At saka, pag mainit, hindi na masyadong mainit gawa ng bayabong ang mga punong kawayan. Alright. Ayan o. Ayan, baba na, bangin na. Ayan. So, ito na yung end ng bamboo plantation. Ayan, dun.
Shoutout nga pala sa aking mga kasama. Ayan sila. Trespassing kami dito guys. Walang tao. Ano to, daan? Pababa? May daan dito pababa? Wala, mahulog ka diyan. Ayan. Lalim. Ay, malawak pa guys. So, tingnan nyo sa baba. Ayan, no. Ayan, meron dito mga dilaw na kawayan. Ayan, no. Dilaw na kawayan. Ito nyo yun. Dilaw na kawayan. Ayan. Meron din dito mga mangga. Ayan, ang mangga. Alright. Ayan, marami sila ditong seedling guys. So, tingnan nyo. Tingnan natin kung ano itong mga puno. Ay, hindi natin to alam eh. Kung anong puno ito. Eh, rambutan pala to guys. Oh. Rambutan. Tsaka sinturis. Tsaka may mangga. May anahaw. Eh, no. Malapad ang dahon. Tsaka ano. Ewan ko ano to. Antipolo ata. Ewan ko dito. Hindi ko to alam. Ayan. Alright. So, pasahid ko lang sa inyo yung receiving area. Ayan, oh. Tao po. Hey! Ganda, oh. Ayan. So, dito, to all our visitors, ano daw? Visitors, morning, please log into the visitors logbook. Thank you. Walang logbook. So, pa tayo makapag-login? Wala. Ayun, no, ito silang mga yari dito ng kabayan. Ginagawa nila. Pwedeng ibenta. Ayan, furniture. Hey! So, ayan guys, ang bamboo plantation. So, punta na kayo dito.